3, 2, Happy New Year! Hi guys! Happy New Year! Happy New Year, humans! So, ano nga ba ang New Year's resolution nyo? Ako kasi, yung New Year's resolution ko is to stay low maintenance without being too high maintenance. Buti na lang, I have these to help me achieve that. Every month kasi nagpapa-nails and lashes ako. Tapos every 3 months, I'd go to the derma. And then, at least twice a month, I'd visit the salon for my hair treatment. O, diba? Ang hassle at ang gastos maging babae. Pero buti na nga lang, I discovered the Tresemme Keratin Smooth series to achieve that salon gorgeous hair without even going to the salon. So, these are all the products that I use. Grabe, sobrang lifesaver talaga nito kasi it really transformed my hair. Naging healthier, smoother, and shinier yung hair ko. So, investing in the Tresemme Keratin Smooth series was one of my best decisions ever. I use the Tresemme Keratin Smooth series shampoo every other day to wash my hair. And then, I use the Tresemme Keratin Smooth conditioner for best results. Yung Tresemme Keratin Smooth series treatment mask naman, I use it at least once a week to help prevent my hair from future damage. Lastly, I use the Keratin Smooth Serum para mas shinier and smoother pa yung hair ko. Girls, I feel like sign nyo na rin to na mag-invest sa Tresemme Keratin Smooth series para sabay-sabay tayong mag-New Year, new, smoother, stronger, and healthier hair. Hello! Mahali! Nakikita mo ba yung nakikita ko sa likod? Nakikita ko. Ayan! Ayan na yan. Mga naka-crate ng mga motor. Tingnan natin kung ano nasa loob niyan mamaya. Naka-set up na yung table. And ito na yung mga motor! So, ito yung showroom ng Triumph dito. So, you can see ang daming mga displays. Check out muna natin. Ito yung bago nilang Speed 400. Ayan. And then, Scrambler 400X. Ang taas nito, grabe. Ang taas. Well, off-road oriented naman kasi talaga siya. So, it makes sense na mataas. And of course, the very friendly bike, Trident. Ang daming gumagamit niyan. Lalo na pag mga beginners, mga gusto mag-big bike. So, madaming lady riders yung mga nag-own ng Trident. And of course, they have here the Triumph merchandise. Ayan o, ganda. This one is the Tiger Sport. Ngayon ko lang nakita to Iba yung mukha niya from the Tiger that I used to test ride before. So, ganyan na siya. And Speed Triple or Street Triple RS. So, ayan yung mga bikes na naka-display dito. Dito yung last stopover, last checkpoint for the Ironman. So, andito na ulit kami. But right now, of course, with Triumph and Wheeltech na. And ito rin pala yung rocket. Ayan. The 2,500cc na motorcycle na na-try ko na in fairness naman, kahit mabigat siya, very smooth and very comfortable yung ride. Yay! Exciting day! Hello! Sama kayo sa vlog. Hi! Are you excited, Mahali? Yes, of course. Ala, bakit ang subtle ng yes, of course mo? Are you excited, Mahali? Yes! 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 Oh, outfit check, outfit check. Pakita natin. Check. Taas masyado niyan dito. Dito sa table. Very opposite ang outfit namin. Ayan. Outfit check. Very opposite na. Sobrang opposite din ng height. Ito yung height niya. Ganito kami Uy, sobra ka naman. Hindi naman ganyan kalayo. Hindi naman ganyan. Mga ano lang. Sobra ka. Ganon. Anyway, ang ganda ng shades ni Clea ngayon. Yes, Super smooth nice. yan. From Head-On, of course. Ang yabang. From? Napakaangas. From WWR. Daddy Ken. Panis. Hello! Hello!
Mag-ride kami nakaganito. Pag hindi, di namin ibigay mo to. Papanindigan namin. Ano mo yung suit mo? Ano nga lang to, airbag nga lang daw susuotin ko, ito sa helmet. Trending ka. Oo nga. Magsa-start na tayo ng contract signing and the turnover of our Triumph bikes! Yay! Machi-machi na tayo. Yes! May fellow Truxton rider. Oh my God, yes. Diba? Dalawa lang tayong truckstall riders. Today, for today. No, no. Ay, what do you mean? In the Philippines. Ha? Dalawa lang tayo. The girls? The rest are all men. Oh! Ang angas. And si Clea rin, di ba? First lady owner ng Yes. Scrambler, XE. Kasi ang taas. Yes. So, Kaya siya lang yung nag-iisang babae. This is it. Picture muna tayo, guys. Oh, big wheel deck. And... Already Kulang na sa energy. Tapos kunyari, nag-uusap. Kunyari, tawa-tawa, ganyan. Enjoy! Saya-saya sa Wheeltech. Yay! Congrats! May condition pala tong unboxing. Kasi dalawa yung boxes dito sa likod eh. I think it's this one, dito sa right. Pag mali daw yung na-unbox ko, hindi ko daw makukuha yung unit. Dito nga. Dito nga. Oh, yay! Yes! Okay, let's proceed with the unboxing already. Tama, Boss Roscoe. Tama yan eh. Tama. Ako! Bakit ganyan? In 5, 4, 3, 2, Happy New Year! Woo! Ganda! Dirty nga. Oh my God! Ang kinis, Owen! Papakaul na yan. Ayun na yung next project. So, ito yung in-unbox natin. Ito yung Triumph Truxton 1200cc. Actually, dati ko pag talaga gusto tong Truxton. Before, kino-consider ko talaga siya kasi sobrang pogi niya tingnan. Very classic looking. But of course, with a touch of modern technology already. Ito rin yung ni-ride ni Kate Blanchett dun sa movie na Ocean's 8. Kaya lakas astig. And sabi ni Owen Han, dalawa lang daw kami dito sa Philippines na nag-o-own ito ng Truxton na babae. Ang catch daw dito, sabi ni Boss Roscoe, dapat mauuwi ko to, basta ito yung suot kong damit pang ride. Yun yung catch doon. Hindi ko masakyan. Hanggang tingin lang eh. Nakaganon. Hindi, teka lang. Hindi ko masakyan eh. Tinitingnan ko man ang gagawin. Let's ride now! Woo! It's official! Team Wheeltech, let's go! Let's ride na! Masaya sa Wheeltech! May hashtag pa! Binasa ko sa kontrata yun eh. Binasa ko sa kontrata eh. Kailangan i-memorize yan. Grabe! Dream bike. Sobrang dream come true. Woohoo! Grabe naman yan! Oh my God! Shit! Yun yung nasabi! Pablit na lang, pablit.
Ganda. Parang ang bastos ng motor na to. Grabe. Ito yung pinaka-favorite kong ina-unbox at ina-unwrap. At tanggalin natin tong puting blue na to. Ay, grabe naman yan! Ganda! Ganda na react. Yun o. Yun o. Pare na pare naman talaga yan. Medyo nakatip mo. Ganda. Let's ride now! Ay, sauce! Okay, so outfit check muna tayo. Outfit check. So, ready na tayo magmotor. Iuuwi na natin yung Triumph Truxton. So, ayan. Full gear na, of course. And, pansin nyo naman yung head-on helmet ko, diba? Bagay na bagay sa Truxton. So, yan. Ang ganda. Wow. Woo! Okay. So, actually, 5 o'clock na. So, yeah. Bago maabutan ng gabi talaga mismo, kailangan na namin umalis kasi mag-rolling shots pa kami para at least maganda yung content. So, nasa labas na sila lahat. Nakapag-shoot na rin kami ni Clea ng mga konting shots ng motor namin and ng mga gear. So, yeah, rolling shots naman tayo, guys. Let's go outside. Nandun silang lahat sa labas. Just waiting for us. So, ang makakasama namin sa ride later, mga other Triumph riders, sila Owen and si Ark. He will be doing the rolling shots for us. So, ganda. And meron din kami nga kasama sila Mark and sila James. Sila rin yung kukuha ng mga rolling shots namin. So, ayan. Content is life. Yay! Thank you, thank you. So, ito na yung ating unit. Triumph Truxton. And of course, may sticker na ng Team Wheeltech. Ayan, meron din ditong sticker. Here. There you go. Whew. What a day!